Hello lovies, I'm gonna share to you today how to achieve this Korean look, so please do stay tuned. All of the makeup products I used in this video only cost 200 pesos and below. I'm gonna be speaking in Cebuano, please watch out for code switching. After my intro. So akong unang buhaton kay gamitan ako tibok na ako micellar water, micellar cleansing water. O kini pwede po siya kahimok toner. So kailangan tibok na nimo imutangan og micellar water. Kaning Garnier micellar water tag 149 siya sa Watts. Akong giusab og video kay ay daghan kay ning comment na pote ra kuno kay ko na sige go. Nasubraan na pito na akong BB cream ako. Nani agi irot lang. Apilang liog taon kay na. Mura din mo galuta o di niya apilang. Siya. So, done with step 1. Step 2 is the BB cream. So, akong ganahan gagamitan na BB cream kay ang Careline BB cream whitening nude o kani siya mapalit sa Watsons tag 125 pero naani sa department store ko. Ganahan ang Watsons kinahatanan dito. Tapo ka sa tanan dito ng makeup card na yun. So, gamay ra jud kayong kailangan kay na mura jud kag ligo pulbos o yung daghanan. Ikatag na pong mahim. So, kung nakabantay mo, di jud ko mo gamit og brush ako na, okay. Aside sa ako ang pangkilay mo, ora gyud brush na pang now. Brush na pang na pang kilay or yung brush ang gamitin sa akong lago. So, ayaw din mo kabalaka, no? Puti ra kayo nyo na, kaya taod, pwede ra po na inipahiran. Unyag panington mo, huwag tanga kayo kasi. So, igahuman ninyo sa inyong BB cream mag-kilay mo. Muna kong kapit na siya puro. Nichido eyebrow liner to Keep Coffee Black 01.
ang nakanindot anin niya. Kay dugay kay na siya makutot. Nahuman lang ko ng tuig, nagyapang siya. Mas magdugay pa na kasi sa inyong mga relasyon. Well, according to experience. Bitaw eh. May paning Nichido, magdugay pa ko sa katuig. Adyo yung mga laki, photo-vlog yun pilak simana. Naras may go. Anyway. So, mangilay sa kuwa. Kilain na kita na ako ng kuway. Sagol ang brown o ang black para di ka magkita kita na ako. Iba mo mo ni ingon sila maldita ko pero de jutaan ko maldita. Wa na sila kailan ako. So, medyo na may kilay ha, makeup. Kailangan kilay din ini kaduhang kuta. Ano kita na kung sila. So, mauto siya. 120 man ko kung palitan eh. Pero sulit din kayo ang 120 maabot o pila kapuhan. Gamay raguro na sa katuig. Sunod ay ang eyeshadow. Di lang naman kabang-kabang huwag tang rin. Ay mo kaguol ka, di ninyo na. Bitaw eh. So, ang eyeshadow, of course, ibutang sa inyo eyelid. Basta hindi na ibutang. Oh, diba? Money na color gamiton sa mga Koreana. Red wine. Tagsay sintara ni Nichido. Ay mo padaan ng mga brand mahalon, pareha na lang make-up. Kumans adlaw, papason gyud po na ninyo. Gas na mo kwarta, palit-palit mo mahal. So, ano to siya? Dali or kay you. Tuglo rin ko nang gamit.
So, nagahuman ana ay nara ninyo og mag-eyeliner ba mo or daily? Ako ganahan ko mag-eyeliner. So, akong gamit kay Careline gihapon sama sa akong BB cream na Careline. Kani siya kay ang graphic ink liner, waterproof. Kani tag 130 lang mo kasi. Barato po lagi kini ko mga makeup mga brother, mga sister. Kapilong brother. Mag-makeup, may mga laki mag-makeup ha. Wata kay ba? Mag-eyeliner ko. Sige. Ako nagpurog, magsulog kamot na. Pero sa pagkangang kailangan man dyan for the sake of beauty. So, panamhuman. Alright. Ito pa. So, kung mag-eyeliner man gani mo, narapod na ninyo if eyelash curler mo o mascara mo. Nara dyan na ninyo. No need na siguro, pero sige na lang kay naa naman dyan gamiton lang na to, ha? So, make sure na compatible sama sa relasyon. Compatible mo dapat para way lalik. Kaya kung mag-uya mo, hindi mo compatible, buwag lagi hapon, gas ka na siya. Usik sa panahon. Diba? Sama sa uban na kong makeup, Careline gyapon akong gamit para sa mascara. Tag 130 ni siya, 130, 140 na lang. Hindi ko ka nagmahalon. Usay kay kwarta. Mas nindot ko ni Careline kasi snigil yung sa ato lang suwayan. Mas barato kasi susuway na. Charot. Ikaw man ana. Mag-blush on mo. Salamat kay Lian sa paghatag ani ha. Salamat sa pagbigay nito my friend. Oh, good. So blush on. Naranin niya dyan kung sa kabagay yung gusto. Para sa taon, di mo luspad tanaan. Luspad pa inyong relasyon, luspad pa inyong naam. Luyan lang dyan. Oh, diba? Di na luspad. Magkakakulay din ang iyong love life. Lastly, lips. Akong gamit kay Vice na Chose. Chose, kolgaw ka mo. Tag 145 rin siya. Napit na mahulot ako.
Pag adto ng Watson's kay nahurot mang shows nila, so FNF ang ipalit. Why lami, kani dyan ang gusto. So manood na sinong baba. Kamulay papasa lang, hindi ako ni papapasod. So, pura. So, nalay color ako na, hindi na lusted. O ang last na kong buhaton, mga omega, kaya ang akong butok. Asa na ito kong sunay? What's that? I'm back. Charot. Okay. So, kay kulot man na akong buko. Mas ganahan ko nga ay hapon. Nansay connection sa kulot sa hapay. Okay po. Alright, wala siya. Ikata, gamiton ang kamo. Kay maulagi, pulot akong buhok. Hinaot na lingaw mo sa akong pag-makeup o pagtambag sa inyong mga dapat paliton. Kung ganahan mo ang na video, palihog na ko og like. Kung na may mga comments o mga suggestions kung unsa kung dapat sunod, ibutang sa kong dagway, charot lang. Ibutang sa comments o palihog ko og hit the subscribe button below. Palihog lang ko na ha. So, sunod ako, makikita ako ta sa sunod akong video. O di, sunod ako ipakita kung saan pagpa-add og volume charot sa akong kulot na buhok. Palihog og huwat ana sa sunod ako na video. Kita-kits mga